Dako asa kong calzone. Ay grabe ka dako sa calzone. May carb up. Carb up na siya, carb up. Grabe ka dako. Bean Running Club, here we come! Woo! Bean Running Club, yes! The goodest boy runners. Oh, nahuno mga tao. Wait, hold on. Siya din ang orayari nga iron. Vlog mi bay, vlog mi bay. Vlog mi bay, vlog mi bay.
vlog ni bay, vlog ni bay. Vlog ni bay, vlog ni bay. Potato famine kay na ang mga tao sa statue. Pila na kanis taga-adlaw ay kaon pero daon kay mga nao mga statue. Potato famine mga ganito. Muna siya Temple Bar at night, mararapuguan, New Orleans, nagka-football, nagka-mag-inom, nagka-mga banda-banda. Muna siya Temple Bar at night, Temple Bar at night. It's the Blarney Castle. Do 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 do. Look at this. Vlog ni bay, vlog ni bay. Unsa ka na nastunga no parang usa sa Infinity Stone siguro. So karon namin Smurfy's ice cream, unya mong gitarawan ilang fudge chocolate brown. Talami ah.